So once again, welcome to our channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, you can subscribe to our channel and hit the notification bell so that you will be notified of future upload. For today's video, we are going to tackle 5 items again in general education mathematics. However, we don't have a specific topic for today, and we will just discuss random math items. Okay, so let's go and solve item number 1. Which of the following is an integer? Is it A, 0.9, B, 0, C, 3/4, D, negative 4.6? Before we proceed in revealing the answer, ay alamin po muna natin ang natawag na real numbers chart. Ang real numbers chart ay this explains the characteristics of real numbers. So, ang real numbers is simply a combination of rational and irrational numbers. Ito lang po, ang real numbers ay combination ng rational at saka ng irrational numbers. Ano po ba ang mga rational numbers? Ang rational numbers, kung nakikita po ninyo sa ilalim ng real numbers, ito po ay ang mga numbers that can be expressed as a fraction. Meron po tayo ditong 8/3, 5/6, 1.5, 3.78, and 6.9. Kasama po dito ang mga whole numbers, ang mga integers. Kasi po, ang 1 can be expressed as 1/1 or sometimes 2/2. So, rational numbers po ang integers. Okay. So, ang isa pang characteristic ng rational numbers, ito yung mga numbers na repeating and terminating. Tandaan po ninyo, ang rational numbers are repeating and terminating. Ano po ba ang repeating? Say for example, nakikita po kayo ng 3.3333 and so on. So, kapag in-express po yan, that ang itong number lang po na to, itong 0 po ang 3.333 or 0.3333, this is equal to 1/3. Kaya this number can be expressed as a fraction. So, kaya po, pag repeating and non-terminating, ito po ay repeating and non-terminating, ito po ay rational numbers. Kapag isa pa pong ang example niya ay ang terminating na number, kapag sinabi mong 0.321, this is an example of a rational numbers. Kasi po, ang 0.321 can be also expressed as a fraction. Okay, dahil this can be expressed as 321/1000. Okay, so this is an example of this one is an example of rational numbers. Ano naman po ang mga irrational numbers? Ang mga irrational numbers ay yung mga numbers na hindi ma-express as a fraction. Okay. So, ang rational can be expressed as fractions, ang irrational cannot be expressed as a fraction. At ito po ay non-repeating and non-terminating. Halimbawa po, ang example ito ay ang value ng pi. So, you have here pi. In reality po, ang value ng pi is 3.1415 and so on. Kaya po palagi ang pinapagamit sa atin ay 3.14 lang. Pero kapag sa mathematics majorship, you should express it in at least 5 decimal places. Pero hindi po siya natatapos. Ito po ang square root of 5 ay hindi rin po siya natatapos. Minsan kapag gumagamit kayo ng calculators, ay nilaround off po yun ng calculators. Kaya po, natatapos siya. Pero in reality po, in actuality, hindi po yun natatapos. Kaparehas din yan ng negative square root of 2, square root of 31, and negative square root of 6. These are irrational numbers because they cannot be expressed as a fraction. Ngayon, example naman ng ang rational numbers naman ay
Kasama sa rational numbers pala ay ang mga integers. Ang mga integers ay ang kikita mo na sa na mga values sa ating number line. Kung nakakita na po kayo ng arrow na ganyan, ganyan, andito sa gitna ang 0, ang lahat ng nasa kanan ay positive, 1, 2, 3, and so on, until positive infinity. And sa kabila naman po yun, 1, 2, 3, this is negative 1, negative 2, negative 3, until negative infinity. Yan po. So, ang lahat po niya, ayan ay mga integers. Kaya kasama po ang 0 as an integer. At ang whole numbers naman, kasama rin sa integers of course, ay ito yung mga numbers from 0, mula dito sa 0, hanggang papunta sa positive infinity. Yung papunta sa kanan, from 0 papunta sa kanan ng number line. Okay? Kung ang whole numbers ay mula sa 0, ang natural numbers naman, or sometimes called counting numbers, ay nagsisimula sa 1 papunta sa positive infinity. Yan po ang ating real numbers chart. At ngayon, alam po natin na ang 0 ay isang integer. So the correct answer for this question is letter B. Yan po. So that's item number 1. So let's proceed to our item number 2. Item number 2, a retailer buys candies for 90.25. The pack has 65 pieces of candies. If she sells each candy for 225 pesos, how much profit does she make? Is it A, 11.5, B, 56 pesos, C, 56 pesos 50 centavos, or letter D, 18 pesos 75 centavos? Before we solve this item, dapat natin malaman ang formula ng net profit. Ang net profit is equal to total revenue minus total expenses. Okay po? So, net profit is equal to total revenue minus expenses. O para po makita ninyo ang iyong kinita, ang lahat ng ginasis, lahat ng kita ninyo, yung gross sales ninyo, bawasan po ninyo ng total expenses. So, yun ang iyong net profit. Okay? So, let's solve item number 2. So, dito, kailangan compute nyo muna kung ano ang gross na sales niya. So, ang gross sales niya, dahil sabi niya dito, ang isang pack ay may 65 pieces, tapos binenta niya sa 225. So, ang gagawin mo para makita mo ang total na kinita, i-multiply mo lang ang 65 by 2.25 and you will get 146.25 pesos. Next mong gagawin, kapag nakuha mo na iyong total revenue, bawasan mo ng iyong total expenses. So, bawasan mo siya ng iyong ginastos na 90.25. So, 146.25 minus 90.25, and this is equal to 56 pesos. And that makes letter B as the correct answer. Okay. So, sana po maliwanag sa inyo ang net profit. Pero kung sa malakihang negosyo, iba na po ito kasi kasama po doon sa total expenses nyo yung mga overhead cost nyo. Pero still the same, kukunin nyo muna yung inyong gross sales, tapos babawasan ninyo ng total expenses, which is marami-rami ang included doon, pati yung pasahod sa tao, pati yung mga transportation expenses, yun. Total kasama yun sa total expenses. Pero pag nabawas mo lahat ng total expenses mo sa total revenue, still you will get your net profit. Okay? So let's go to item number 3. Ang ating item number 3 is 0.0202 is what percent of 0.0808? Is it A, 0.25%, B, 2.5%, C, 25%, or letter D, 250%. Sa paggawa po ng percentage, rate, and base, ay importante alam natin yung Tecas Triangle. Ang Tecas Triangle is simply a triangle na hinahati sa tatlo. Meron tayong P dito, merong R, and merong B. So, to find percentage here, ang gagawin mo, dahil nahanap mo ng percentage, i-multiply mo yung nasa baba, yung R times B. At kapag kukuha ka naman ng rate, dahil andito ang rate,
i-divide mo ang percentage divided by the base. Or kapag kukuha naman ng base na kukunin mo, i-divide mo rin ang P over R. Ganyan po kadali ang Tekans triangle. So here, you are given two um, numbers here. So para po madali pong tandaan, um, ang gagawin natin, itatagalogin natin itong percentage. Ang percentage sa Tagalog ay gagawin nating parte at ang P is buo. So, ibig sabihin, mas malaki ang P kesa sa P. P is always greater than P para hindi kayo malito. At pag hinahanap mo yung R, pag nakakita kayo ng percentage sign, matik na ito yung R. Hindi po yung percentage ang may percentage sign, kundi yung R po or yung rate ang may percentage sign. So here, ano ba ang given dito? Ang given dito yung P mo dahil mas mababa ang 0.0202 sa 0.0808. Kaya ibig sabihin P ang 0.0202 at D naman ang 0.0808. At ano ba ang hinahanap natin? Ang hinahanap natin ay ang R dahil wala siya sa given. So ang gagawin natin, we divide P over B. Okay. So we divide P over B, that's the formula for R. And then if you divide 0.0202 over 0.0808, you will get 0.25. And how do you convert decimal into percentage? Simply move the decimal point two places to the right. So this is 1 and this is 2 and write the percentage sign. So you will have 25%. And 25% is letter C. Kaya po, letter C ang ating tamang sagot. Now we go to, before we proceed to the next item, ito po ay isang pictograph ng conversion ng fraction to decimal. Okay? Fraction to decimal into percentage. So, dito po, sana makabisado nyo to. Ang 1 over 1 is simply 1, and this is equal to 100% when it comes to percentage. Ang 1/2 ay 0.5 sa decimal, 50% pagdating sa fraction, and so on. Hindi ko na po ito discuss pa isa-isa. Kayo na po ang bahala mag-screenshot and kung magkabisado po ng conversion na ito, ng pictograph na ito. Okay, so let's proceed to the next item. Item number 4. What number subtracted from each 71 and 58 will result in two perfect squares? Is it A, 22, B, 33, C, 35, or letter D, 42? So dito, tinatanong tayo kung ano bang number daw na kapag binawas natin sa both 71 and 58, ang result daw ay mga numbers na perfect square. So wala tayong magagawa dito kundi computing pa isa-isa. Okay, so let's go to choice number 1. So 71 minus 22 is equal to 49. Ang 49 ba ay perfect square? Yes, dahil ito ay 7 square or 7 times 7 is 49. Letter B, or another one, 58 minus 22 is equal to 36. Okay, is 36 a perfect square? Yes, because 36 is 6 times 6. So tama ang letter A. But let's try other choices. Baka meron pa tumama sa kanila. Okay? At malito tayo. Okay? So, we have here letter B, 33. So, i-minus natin sa 71 is 38. Alam na natin na hindi ito perfect square. So, X na ang number, ang letter B kahit na ang 58 minus 33 is 25 is a perfect square. Okay? So, this is a perfect square. Pero mali ang 71 minus 33 is equal to 38. So letter C, 71 minus 35 is 36. Yes, this is a perfect square. That is 6 squared. However, 58 minus 35 is not a perfect square. So X ulit ang letter C. Let's go to letter D. 71 minus 42 is 29. So X na ang letter D kahit na tumama pa siya sa 58 minus 42 is equal to 16. So ang tamang sagot natin dito ay letter A. So last number, we go to number 5. What is the highest possible product of two numbers if their sum is 45? Is it A, 506, B, 506.25,
Letter C, 506.5 or letter D, 506.725. Ang strategy dito when you're solving for this type of problem ay hatiin niyo muna ang number into 2. So, kung hindi niyo siya mahati into two equal parts, hatiin nyo dun sa pinakamalaking number and then niya susunod. So, eto ang mangyayari dito is you will have 22 times 23 kasi 22 times 23, 22 plus 23 is equal to 45. Okay? If their sum is 45. So, 22 plus 23 is 45. At ang product, pag multiply mo, ang 22 times 23 is 506. So, nakikita na natin na may 506 dito sa letter A. Pero, tingnan natin ang iba pa. So, pumunta tayo pababa. So, magdadagdag tayo ng isa, magma-minus tayo ng isa. So, gawin natin 21 times 24. Dahil ang sum nito is 45. However, their product is only 504. So, mas mababa sa 506 ang hinahanap natin. Highest possible product. So, hindi to. How about 20 and 25? So, 20 is 500. So, nakikita na natin ang pattern. But we will have another number here, 19 and 26. We have here 494. So, mas mababa pa rin. So, nakikita na natin ang pattern na kapag pataas na pataas ang isa, pababa na pababa ang isa, ay bumababa ang kanilang product. In fact, kapag umabot ka na sa 1 times 45, ang magiging sagot mo na lang ay 45. So, ang pattern nito ay pababa. So, tama na ang 22 times 23 is 506 and 506 na ang maximum answer. And that is letter A. So, hanggang dito na lang po at hanggang susunod na edition na naman po ng ating General Education series, General Education Mathematics series.